Hey guys, and welcome back to my channel. So, kung wala ka mo nakasubscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos and tutorials. So, karon atong himuag tutorial ang kanta sa Phylum nga Singot sa Heart. So, kani gi-request ni Madara Gabinete. So, salamat sa pag-request sa kanta. So, aris ta sa intro. So, sa intro nga chords ang gigamit kay F, sunod kay C. So, pwede kini nga C, pwede po kini nga C. Then B flat. Then balik sa C. Then sa iyang strumming is pwede ra down kada chord. Pwede ra na. Then, sa verse, same rin pa lang chord pattern niya gamit F, C, then B flat, then C. So, buhato ni katulo. Niya after ani is mag B flat, then C. Then after that is balik sa intro nga F, C, then B flat C, then sunod ang second verse. Then ang sunod nga part is ang refrain. So sa refrain ang chords nga gigamit is A minor. Then sunod is B flat. Then F. Then C. Then D minor. Then balik sa A minor. And B flat, then C. Yan, pasod na siya sa chorus. Kung pinati ka pa sa iloob, then sa chorus, ang chorus nga gigamit kay F, then C, then D minor, then C, then B flat, then balik sa C. So again, ang C pwede na kang magamitan. Pwede po ganito. Pindera na nimo. Di ka sa ligaw, ikamit ka na na. Balik sa intro. And sa bridge, ang gigamit nga chords ani niya is ang chords ra sa refrain. Then after sa chorus is ang mubalik sa refrain. Then after na sa refrain is ang last nga chorus. So sa last nga chorus is mugamit niya po na itong chords F, then C, then D minor, C, then B flat C. Then after niya is mugamit na og D minor, C, then B flat, then C, then D minor, C, then B flat, then A minor, then sa last nga part na gyud tong G na,
then F, G, A minor, G, A minor, G, then F. C. Sumoto ang last part. Beginning, ano ito siya? Minor, C, D flat, then A minor, then pundo sa G. So, diri ko niko ang A minor, pwede na po diri. Maling ano yun ang pagkaagi niya. Or para mas dali, pwede na po ang base sa inyo gamitin. Kanilang top 3 na strings. Sumoto ang kanta nga Singot sa Heart by Phylum. So, I hope nga nakatabang ninyo. So, thank you for watching and see you next time.